mamamayang magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako ngayong hapong ito dahil magluluto po ako ng ginataang crabs. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, blue crabs, tanglad or lemongrass, basil leaves, luya, sibuyas na pula, asin, at saka gata. Yan na po. Ayan na po lahat. Uumpisahan na po natin ang pagluluto nito. Ngayon po ay ilalagay po natin sa mainit na kaldero itong ating crabs. Pagkatapos po ay ilalagay na natin ang gata. Ngayon po ay ilalagay natin ang ating tanglad dito sa loob ng cooking pot. Habang hinihintay po natin na kumulo ito ay ilalagay na natin ang ating luya para po mabango siya pag kumulo na. Ngayon naman po ay tatakpan po muna natin to para kumulo po siya. Ngayon pong kumulo na itong ating crabs ay pwede na pong ilagay ang ating sibuyas. Hahaluin lang natin to. Kung gusto niyo palang maglagay ng mga gulay like mga kalabasa or sitaw, pwede rin pong lagyan ninyo kung gusto niyo. Pero yung sa akin ay hindi ko lang po lalagyan ito. Dahil mas gusto ko po na ganyan lang po siya. Kasi ako lang naman ang kakain nito. Dahil allergic yung mga tao dito sa mga hipon at mga crabs. Ayan na, ang bango-bango na po niya. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng asin. Tapos hahaluin lang natin para matunaw po yung asin. May nag-request kasi sa akin na ito daw ang lutuin ko. Kasi gusto niya daw gagayahin. So, kaya nagluto ako ngayon ng ginataang crabs. Sa nag-request po sa akin, ito na po ang ginataang crabs na gusto mo. So, sana makuha mo ang reseping ito. Sana'y maitry mo kapag day off mo na. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Ayan na po siya mga mamamayang. Malapit na po siyang maluto.
Ngayon po ay luto na siya. Papatayin na po natin yung stove. At ilalagay na natin yung ating basil leaves sa taas. Yan. Ang bango-bango na po. Ayan na po siya. Luto na ang ating ginataang crabs. Hahanguin ko lang po ito. Ayan na po mga mamamayang ang ating ginataang crabs. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito at sana'y subukan nyo ring lutuin ito sa bahay nyo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!